Wala namang makukuha ng gagamba eh. Eh, ang gagawin natin dyan. Papal Yan mga kaji, itim to. Hindi na natin pakita yung picture, dire-diretso na. Ayan mga kaji, para na makita nyo. Ito, dire-diretso agad. Para makarami tayo, dami kasi. Wala nang pumunta dito, nangingi ng gagamba. Ba't ang labanin na natin? Ano mo? Ramdam agad. Ang laki pala. Ang laki, mismatch. Ang laki mga kaji. Ang laki. Mismatch pala. Kala ko maliit lang mga kaji. Noong dumi pa malaki pala. Ang laki mo pala. Hindi, hanapan ko yung mga kaji ah. Hanapan natin yung kamatch yan mga kaji. Hindi ka dito. Oh! Tabi natin ito mga kaji. Hanapan natin kamatch yan. Malaki pala eh. Hindi ko alam kung kayanin to mga kaji. Pasubukan natin ha. Mas malaki pa rin nakata siya mga kaji. Wala, hindi pa rin talaga kaya pala. Walang iya. Malaki nga. Yun, tabi na natin yan. Medyo walang kamatch mga kaji. Kamatch yan. Dali subukan natin mga kaji kasi walang kamatch eh. Hindi ko may kamatch na yan mga kaji pero mataba to eh. Hindi ko alam mga kaji kung papalag to. Subukan na natin mga kaji ah. Wala namang makukuha ng gagamba eh. Eh, ang gagawin natin dyan. Papalag yung malaki mga kaji oh. Hindi niya kaya mga kaji. Ano na yun to? Patalo ka naman patalo. Wala. Ayan, nakastrip lang tayo mga kaji oh. Ayan oh. Kulay pula mga kaji. Wala. Tayo na natin yan na hindi talaga kaya mga kaji. Pinagsubok-subok ko na mga kaji kasi ang dami talaga nating gagamba. Yung mga natalo mga kaji, sinaseparate ko ng pwesto. Dami kasi. Kaya ang hirap din mga kaji. Sunod din ako kukuha ng ganito kadami. Hirap alagaan. Hirap kondisyonin kasi lahat. Isa-isain mo. Okay, so magaya natin. Yun tabi na natin ito mga kaji. Hindi talaga matalo eh. Tingnan dito. Galit na galit to. Ang agat ng stick mga kaji. Tira ulo na rin. Ito. Kaya natin tubig. Yan, tubig na lang muna sa'yo. Tested mga kaji Kita nyo naman. Tested mga kaji. Matapang talaga. Yan Yun lang mga kaji. Thank you sa panonood. God bless sa inyo lahat. Basta parang movie marathon gagawin natin. Laban lang tayong laban.